ulo. Ano mo ito? Ay, sampurado na lang meron. Yung sampurado? Sana daw. Dahil wala nang tagpay na salad. Graham, cookies, magno. Sis Gigi! Dito pa ako sa kusina kaya hindi ako makaimik sa live ni nanay. Ano naman? Tingnan mo naman. Tambak ang hugasin ni Inday. Dito ako sa kusina. Matulog ka na, Day. That's why. Ano English ka dyan? Ayoko ng English. Mano-nosebleed tayo nito. Eat now. You eating na? What's your food? What's your ulam? What's your ulam? Wala, basag. Tingnan mo, nandyan ka pero wala akong viewers. Listener ka, no? Hindi ka viewers. Walang tao dito eh. Tulog ka na. Ay, kumain ka na. Tulog ka na. Update ko lang ka. Dami kong gasin. Daming hugasin. Oo. Sa panganay ko palang sis. Pag yung panganay ko uminom, hindi niya nauulitin yung baso. Isang inom, isang baso. Isang inom, isang baso. Hello po sa inyong lahat dyan. Marian, sis Marian. Hello po. Shout out, Sisi. Si Shirley, hello, good evening. Naghuhugas pang katulong. Kahapon kasi wala akong update eh. Ay, paiba-iba ng baso. O sis, ganun siya. Tapos, yung baso ko na ininuman, hindi niya yan iinuman. Never niya yung gagamitin. Ganun siya kaarte. Shout out po, 14 million viewers. Good evening. Nasa kusina pa ang katulong. Anong flavor, be? Tag magkano? Oh. Tupi. Good evening, Mar. Tutoy. Oy, Doy. Anong Ayma? Ayma na lang. Naiwan na yung ta. Good evening, Tutoy, Rayhan. Di pa ako makaikot sa YT. Kasi pa ang katulong. Kumain na ba kayo? Naghapunan na kayong lahat? Rayhan, shout out.
Update lang ako ng ilang minutes. Piliin mo ika'y magbago. Salamat naman sa inyong lahat dyan. Update lang tayo. Rayhan, shout out. Sis Jenaline, wag na sir. Just call me Rayhan. Yes. Okay, I'm done. Wait lang, may pupunasan lang ako. Bantayan nyo yung pangit kong dingding. Salamin ni Barones. Sa kuha na naman ang nakasalamin. Okay, I'm done. Punas-punas muna tayo. Sis Gigi, anong ulam mo? Ay, kuya, lagay mo to dun, ah. Kuya. Dali, at ano kasi papa na pangbukas mo. Ito, ah. Saan? Doon. Buat tayong malamig na tubig. Isipin ako. Yung mga audio, Uy! Bakit? Camera lang, takot na takot ka? Tumiretso ko. Buwang. Nagulat ka sa mukha mo, nasa live ka.
Nagulat yung anak ko sa itsura niya. Yung natira pa din naming ulam kanina. Ang tipid nyo naman sa ulam. Sa bagay kami, ang ulam din namin ay yung natira kanina. Yung sinabawang isda. Tapos, nagdagdag na lang akong itlog kay Jayan. Kala ko tapos na ako, hindi pa pala. Kain ka na sis. Kain ka na. Saglit lang tong live. Ano kayo labid na dito? Live na ako kasi mamaya magpe-play na ako para makarami na ako. May naka-play naman ako doon. Siguro mga 10 hours. Isasaing ako kasi bukas may pasok asawa ko para may pagkain siya. Wala naman sa sipato mo, sinulog mo sinaing. Daming tambay. Habang inaantay ko yung matapos ng
Ganito. Tanda mo na, hindi ka pa marunong to, eh. Who you? Hi, Sisi. Who you? Ano ba to? Super chat goal. Goal amount. 10 super chats. Super chat color. Kill and higher. 125. Set price. Maybe. Timer. 30 minutes. Share how you'll celebrate. I'll host a Q&A section. Ano daw? May ganon. Uy! Ano yung binura mo, brother? Brother Hoyo, anong binura mo? Brother. Sis Jeneline, saan na yung listahan natin? Mag-update ako. Ay, itong parcel. Parcel pa more. Puro yun ano, yung pang ano sa tinda ko eh. Palit ako ng plastic ng Graham bar. Color green is my favorite color. Nakitan kasi ako dito. Panda. Papalitan ko. Meron pa ako dito sticker at saka Graham bar plastic yun pa. Yung malaki pang malaki. Ay, need ba yun? Haha. Ano ba sabi ni nanay? Ilang hours ka? Ay, 30 minutes lang to. Ilan lang yun? 4. 4 na link, di ba? Ano sabi ni nanay? Sabi niya baka wala yun. Okay lang yun. Nakatipid na naman si nanay. Mag-live ka na kulit. Saglit lang naman ako. 30 minutes lang ako. May 18 minutes na ako. Ang galing mo. Nakatipid na naman si nanay for today's video. Update ako eh. Kaya ako yung nananahimik kanina. Ito na yung mahiwagang ipon. So then, alam na kung kanino yung pinakamadami dyan. Tadan! Oh, alam na kung kanino yung pinakamahaba dyan. Kita mo ba? Basahin mo ang pangalan na. Tadan! May lista ka? Naglista ka pala eh. Send mo sa akin, tapos tatanong natin si nanay kung ano ba yun, isasali. Tapos, nandito yung players. Ayan yan sa players. Siyempre, yung mahaba dyan, yun na namang pinakamasipag. Sa akin, Balileng. Ano? Sa akin, Balileng, Sir Sandy at Ma'am Osong. Sa akin, Balileng, Sir Sandy at... Panglima yung kay ano, binaba ni Miss Yadaw. Ay, Ma'am Lay. Meron ba, Ma'am Lay? Wala. Panglima yung kay Ma'am Lay. Yun lang. List. Yun lang na lista mo. O, di nakatipid ka na naman ng piso. Tanong natin si nanay kung ililista yan. I-send mo lang sa akin. Sino ba una niyang binababa? Ikaw. Sir Sandy. Ma'am Awesome. Ayan. Ikaw, Sir Sandy, Ma'am Awesome. O, apat na link lang ba?
nakuha mo lahat. Uy, kumain ka na. Akala ko baka kain ka. Kain na. Mag-end na ako may 10 minutes na lang. Tawa ng tawa si Kulits. Piling mo baleleng nalandada. Dadada baleleng. Kopya ng Rainy Wednesday here. SS ko sa calendar nilistan ko. Yung pinasugod ni Sir Sandy at Ma'am Osam. Talagang ang laki ng listahan mo ha, calendar. Kumain, tapos ka na kumain? Kumain ka na. Mag-edit pa pala ako ng thumbnail ni Kulits. Parang mahirapan kasi ako dun. Tatry ko lang. Pag hindi ko kaya, si Kulits nang bahala. Di ba Kulits? Tatry ko lang kung kaya ko mag-edit ng thumbnail mo sa iyong dibo. Sa iyong dibo. SS ko sa calendar na listahan. Nilistahan. Dibo? Ah. Tatry ko na mag-edit ngayon. Tapos ko mag-live. Wala naman si Ate Janet eh, may pasok. Sino bang naka-live? Si Doy. Naka-live ba si Doy? Ikaw mag-opening ha. Ano yun? Ako maglulupang hinirang? Live pala si Doy. Oh, end na. Oh, wala siyang like. Kawawa naman. 2 viewers para kay Rehan Pracoso. Ano yan? 1 minute? Sino ba to? Ano lang ginawa mo? 1 minute. Ay! Kuya, yung ano ko. Dali. Tagal mag-send. Andito na. Nag-like ako dun kay Doy. Pangalan mo'y mawawala. Rehan Precoso, ikaw ang dahilan ng tibok ng pusong mapigilan. Ha? Mapigilan sa bawat ngimo. Ako'y nahuhulo. Ay. Kain ka na sis. Hayaan mo na ako dito. Rehan Pragoso. Rehan Pragoso, pangarap ko ikaw. Pangarap ko ikaw sa bawat sandali. Sa bawat sandali, ikaw ang full watch Doy. Ginawan ako ni Rehan ng ng music. Ano tawag doon? Music video ba yun? Kulits, paano ko to isi-save? Di ako marunong. Nasaan na yun? Baka nawala na.
Important. Naku, baka nawala na yun. Saan ko yun makikita? Ito. Pakinggan niya. Di kaya to CPR? Paano ko siya, open? Music. Agree and notes to use. Music and aptitude. Practice music audio. Sa ilalim ng araw, saya'y umaapaw. Tawa mong kay ganda, puso ko'y natunaw. Parang alon sa dagat, di mapigilan. Pag-ibig ko sa'yo ay walang hanggan. Kapag ikaw ay kasama, lahat ay nagiging tama. Sa bawat sandali, ikaw ang saya ko lagi. Ay man, yaho, sigaw mo na. Pag-ibig na ko'y di mag-iisa, mahimayaho. Sumabay ka sa tibok ng puso ko. Para sa'yo lang, kahit may ulan o may problema, ngiti mo lang, ayos na. Ma'am Daylab, shout out po. Nandiyan pala si Ma'am Daylab. Ma'am Daylab, thank you po. Good evening. Pinapasayo ko nitong dalawang to eh. Sayang wala ako palipad. Tatayo ako pag nagpalipad ka dyan. Ang lahat, hawak kamay, sabay tayong lalaban. Ikaw at ako, walang iwanan. Sa bawat gabi, umaga, ikaw ang aking ligaya. Sa hirap at saya, ikaw lang, walang iwanan. Sigaw mo na, pag-ibig na ko'y di mag-iisa, mahimayaho. Sumabay ka. Ganon ang sayaw nun kasi si Maria, di ba si Purgoso? Marimar, yahoo! Si Purgoso yung sumasayaw. Ang bibitaw sa piling mo, ako'y buo lang iyo. Sige, magkano? Magkano? Sasayaw ako, magkano? Mundo'y saya kapag ika'y kapiling, wala nang iba mahimayaho. Hawitin natin. Makikita niyong puro kaliwaan pa ako. Pag sumasayaw ako, kamay lang ang gumagalaw, tsaka ulo. Buong kanta, buong sayaw. Challenge. Sorry, hindi ko gagawin. Magkano?
Magkano? Depende sa presyo. Parang dalawa to. Tapos na, may dalawa ata to. Parang dalawa tong sinan niya eh. I tried the another one. Sa tabing dagat, doon nagsimula kwento ng puso na puno ng saya. Sa bawat ngiti, may lihim na dala. Isang pag-ibig na di mawawala. Sa hangin ay sumasabay ang tibok ng aking puso. Sa'yo lang nakalaan ang bawat pangarap ko. Ba't nawala? At nagtik-tik na to. Maria, sumigaw ang mundo. Pag-ibig mo'y tunay, walang kapantay sa puso. Maria, ikaw ang sigaw sa bawat sandali. Ako'y nandito, handang sumama. Kahit anong laban, kakayanin natin. Basta pagkasama, walang halang sa atin. Sa bituin ay nakasulat ang ating tadhana. Kahit saan man dalhin, ikaw ang kasama. Drop muna yung presyo nyo bago ako sasayaw. Pulis, kaya ba nito sa B2B? Kaya ba ng ganito lang? Kaya ba yung ganito lang ang gagamitin? Ito lang meron ako eh. Ano request mo? Hugot na naman. Di ako marunong kumanta ng hugot. Bawat hakbang ko, ikaw ang kasama ko. Maria, umawit ang puso sa himig ng pag-ibig na para lang sa'yo. Kahit sandali. Ah.
title ba to? Ayan, verse 1. Marimariaho. Ang title. Marimariaho. Paano to isi-save ko, Lits? Hindi ako marunong. Dito ba? Hindi ba, paano ko to isi-save? Hindi ako marunong. Ayaw, sumayaw. Eh, kain po tayo. Kain ka na dyan, sis. Mag-e-end na ako. 36 minutes na ako. 1 hour ko ba to? 37 minutes na ako, oh. Nainin na yan? Nainin mo. Baka masunog na naman. Pag nagsaing yung panganay ko, laging sunog. Ano ba yung kahit sandali? Partok na ako. Kahit sandali, kahit kailan, kahit maputi. Wala namang sandali ah. Nakalimutan ko na kung paano tanong kayo. Dear Chan, alam naming marami kang pinagdadaanan. Yung mga highs and lows. O, di ba? CPR to. Lagot ka sa akin. Kaya kong hugutin ang lahat sa'yo. Pagka ito'y na CPR mo. Jenny Lim pala yan eh. Ito yung sinama niya isang vlogger na ipangalan sa anak yung mga character sa video. Mag-end na tayo, matulog na tayo maaga. Magla-live ka ba, Kulits? Ay, magpusa na ng master listening para sa ayuda ng mga tricycle driver. Kahit sandali. Mag-LS ako. Go na! Mag-set ka na. 40 minutes na ako. Ganito lang pala pag nag-LS ka. Kalahati lang ang face. Mag-set ka na. Ay, dun ka na ano oras na? Ay, magte-10 na pala. Ano yon? Yung sinaing? Oy, Hasim! Good evening, bebe ko. Hasim! Hasim, pinanood ko na lahat ng video mo. May upload kang bago? Mamaya, wait ko siya. Ay, wait kita. Mag-set ka na. Yung sinaing mo, baka nasunog na. Hindi, inasikaso na ng anak ko. Kaya hindi pa ako naakyat kasi iniin-in pa. Pag pinabayaan ko yung sa panganay ko, sunog na naman. Laging sunog sinaing nito eh.
Nang sa labahay yung benta. Hasim, kumain ka na? What are you doing, bebe ko, Hasim? Andiyan na yung bebe ko, si Hasim. Ano ulam nyo? Ako, yung tira naming sinabawang isda. Tapos, nagprito ako ng itlog kay JF. Matutulog na kayo, ba't nagsaing ka pa? Kasi bukas, papasok yung asawa ko. Dapat may kanin. Kasi hindi ako gigising ng maga para magsaing. Di ba? Yung sinaing kasi ng anak ko kanina, sunog. E di, tutong yung ilalim. Malamig na yun. Oo, okay lang yan sa kanya. Mas gusto niya yung ganun, bahaw. Opo, oo. May bago kang upload, Hasim? Tingnan ko nga. Mama na ang isang makapiling ka at minsa'y ang ora dito ay 9:47. Pareho dito sa sa Japan. 9:47 din dito sa Japan. Pareho tayo ng oras, Hasim. I-subscribe ko sa'yo si Marimar, Hasim. Para, ilan na ba subscriber mo? Ano ba tong in-upload mo? Scary? Ay, hindi. Binata na siya, oh. Ayan. Marimar. Yahoo! Buang. Nasa Japan ako ngayon, Hasim. May 22 subscriber ka na. O, diba dumadami na subscriber mo? Ang oras dito sa Japan, 10:47. 10:48 na. O, lamang kami ng 1 hour sa'yo. 9:48 na dyan sa Pinas. Dito sa Japan, 10:48 na. Oo, diba? Lamang kami ng isang oras sa'yo, Hasim. $9.49. Check ko nga yung amin. 10.49. 10.49 na dito. Lak. Salamat. Mag-live ka na, Day. Hoy, Mare, mag-live ka na. Malapit na ako matapos. Konbanwa, Hasim. Hasim-san, konbanwa. Daijoubu desu ka? Buwang. Tingnan mo, sabi ko 30 minutes lang ako.
Siguro naka-live na to si Alak. Minsan hindi ko nakikita ang ano nito eh. Wala pa. Ay! Ay! Inilabas na naman lahat ng kanyang ano, pamilya. Thank you so much. Uy, 5 million viewers. Thank you, 17 likes. Ang saya. Oy, Kulis, ganito ka mag-live, oh. Gaganyan ka lang, oh. Kasi wala namang makakita sa'yo. Tayo lang naman makakakita. Ganyan ka mag-live, oh. Mas maraming viewers, sigurado yan. Baka abutin ka ng 1K views. Ganto ka mag-live mamaya, ah. Nakaganyan ka lang, oh. Nak, okay na yun. Hanggang ilalim patayin, ma. Hasim. Kumain ka na, Hasim? Oo. Opo. Ano ulam mo, Hasim? Ayan, nakalive pa ako. Pakita ka lang sa live mo, sis Kulis. Paliparan kita. Oh. Ay. Wala pa naman dollar sign yun. Paliparan mo sa GCash. Sa GCash mo paliparan. Ay, sis Gigi, pag ako nag-off cam, papaliparan mo ako? Fried chicken. Fried chicken ang ulam mo. GCash mo na lang. Magkano ba? Ayan, magpresyo ka na. Lalabas na siya. No? Sarap naman ang ulam ni Hasim, oh. Fried chicken. Deal, magkano? Ayan. Magkano? Lapag mo na. Ipapalipad ko ba yung ipon mo lahat dito? Sis Gigi. Kano nga yung ipon niyan dito? Ang mahiwagang aklat ng Yahoo. Wow, ang dami. Dito pala ang ano, suma total. Nakikita mo? Ayan ang suma total lahat. Ay, nag-SS yan, nag-SS. So, saan ka ba dito? Saan ka ba dito? Si Kulits. Oo. Si... Sana. Wala, ba't walang Jenaline dito? Oo. Ang laki na kay sis Jenaline, oh. Paldo. Sa'yo, Mari, magkano? Magkano ang alin? Magkano yung ambag ko kay sis Jenaline? Ha ha ha. Ano yan? Natatawa si Hasim. May ilang oras na ako. Withdraw na yan. Withdraw ka na? Wag muna. Hindi pa to buo. Butal-butal pa to. Oo. Hindi pa to. Barya pa to sa'yo. Hindi pa to buo. Oh, kita mo? Ayan sa'yo. Nandyan yung pangalan mo.
Ikaw ang may pinakamaraming ipon. Ibig sabihin, ikaw ang pinakamasipag. Si Kulits. Kano ba kay Kulits? Kulits. Oo. Uy, Kulits. Kung sa'yo, pwede ka na makabili ng ano. 2 katol. Hasim 447. I mean, i-withdraw ko na yan. I mean, na-withdraw ko na yan. Hindi Ipon mo na ulit to. Dalawang katol, aray ko. 2 katol, tapos, magkano ba? May ano, pwede ka pang bumili ng isang stand. Di ba yung katol yung may ganon? Yan, pwede ka bumili ng ganon. Marami pa naman lamok na yan. Si kapatid, madami kay kapatid, Si ano lang yun, Yahoo, tas exit, pero ang dami niya ng ipon dito. Si pinakamarami. Ay, hindi ko sasabihin. Secret. Ang pangalawa, secret. 958. 958 na dyan. Dito sa amin ay the time is 10:58. Walang regalo sa birthday ko. Hide ko. Di mo kami ma-hide. Di kami pupunta. Diba, sis Gigi? Di tayo pupunta. Di kami pupunta. Di mo kami ma-hide. Anong ipapalaro mo doon? Silent lang kayo. Ay, di mo alam. Pupunta kami. Magko-comment lang kami ng isa. Tapos aalis na kami. Di ba, sis Gigi? Kaya hindi mo kami ma-hide. Ma-hide mo man kami. Hindi namin alam. Wala na kami dun eh. Pupunta kami sa'yo sa April 12. Grabe ka naman. Pag hinaid mo pa kami noon, hindi mo na birthday yon. Ikaw, sis Jenaline, kailan birthday mo? Kailan birthday mo, sis Jenaline? Lilista nga kita rito. Si Kuya Jack pala, ang birthday, mali ako. Na ba talaga? 9:59 pa lang sa akin Kasi nasa Pinas ka, nandito nga ako sa Japan. Lamang kami ng 1 oras dito, 'di ba? Kaya nga, hindi ka nakikinig. Ikaw yung silent marites dyan na hindi nakikinig. Ibang oras namin dito sa Japan, dyan sa Pilipinas. Lamang kami ng 1 hour. Wow, o diba napawaw si Hasim?
10 o'clock. 10 o'clock na kayo? Kami 11 o'clock na kami. Pareho lang yung minutes natin. Yung hours lang ang hindi. Ano nga yung Uyasumi nasay na. Hasim, Uyasumi nasay. Kunbanwa, Uyasumi nasay. 10 a.m. pa lang sa akin. 10 a.m. Nasaan ka? Nasa US ka, kulits. Nasa US ka, kulits? Hindi kasi sa US advance ata ang oras nila dun eh. Saang bansa ka, kulits? Sa Giginto, Bulacan, USA? Magwa 1 hour na ako. Puro lang kayo kalokohan. Wow. Diba? Panay ang wow ni Hasim. Mga nasa ibang bansa yung kaibigan ko na yan, Hasim mo. Yung isa nasa USA. Yung isa yan, si Sis Jenna Lee, nasa Canada yan. Pag umuwi yung mga yan, hingi ka pasalubong, Hasim. Hingi kang pasalubong na chocolate. Sis Jenna Lee, nasa Canada yan. Si Kulits, yan, si Ate Kulits mo, nasa USA yan. Si Ate Jenna Lynn mo, nasa Canada yan. Ay, Australia? Ay, saan ba? Australia ka ba, Sis Kulits? Australia pala, si Ate Kulits mo. Ikaw, Hasim, nasaang bansa ka? Hasim, nasaang bansa ka? Kaka 1 hour na ako sa kalokohan natin. Kulits, Rose, Yahoo, Putrages. Silent viewers. Taga saan kaya tong si Putrages? Ano bansa kaya yan? Hasim, nasaang bansa ka ba, be? Malapit na ako mag-1 hour. Naka 1 hour na ako ng ganito lang. Yung kumakain dyan. Pilipinas. Nasa Pilipinas ka nga. Itong si Kulits Rose Yahoo. Ito si Ate Kulits Rose Yahoo mo. Nasa Portuguese siya. Kaya yan ang kanyang channel, Kulits Rose Yahoo Putrages. Kasi taga Portuguese siya. Bata, pinagdidripan niya. Ay, Sis Jenna Lynn, tapos ka na kumain? Oy, Kulits, mag-live ka na. 1 hour na ako. Hasim, sleep na. Sige, labas. Kumakain yata. Siguro nakakamay yun. Iba ata oras niya sa Portuguese. Ay, naka 1 hour na ako. Mag-end na ako. Kumain ka na dyan, sis. Nakakain ka na ba? Ang daldal mo dyan. Nakakain ka na ba? May sarili ng oras siya sa Portuguese. Kaya pala kung mag-live yan, yung taga-Portuguese na yan, kung mag-live, yung tipong antok na yung mga viewers, iba pala yung oras sa kanya.
Live. Madali. Siguro umaga yung sa kanya. Kaya siya ganun mag-live. Bye-bye na. See you sa bahay ni, Portugis. Hasim, bye-bye na. Mag-end na si ate. See you tomorrow, Hasim. Janalyn, thank you. Kulits, thank you. Tapos na kumain ng kutsara. Nagkutsara ako para makadudot. Akala ko tapos na ako kumain ng kutsara. Bye. Baligtad. Bye-bye. Okay, thank you Hasim ha. Thank you. Ingat ka dyan sa Pinas. Matulog ka na ng maaga. Oyasumi nasai, Hasim. Bye-bye. Thank you so much. Tara, lipat na tayo dun sa kabilang barangay. Lipat tayo sa Portuguese. Bye. Thank you.